Samsung Galaxy A73 5G. At sa totoo lang, ang gandang phone din ito. Sobrang nagustuhan ko yung design. Meron din tong IP67 water and dust resistance at mataas-taas yan. Hindi lang siya safe sa ulan. Protektado rin kahit malubog natin sa tubig. Na-display muna tayo. Halos matic kasi yung ganda ng display sa mga Samsung phones, lalo na sa mga mid-range to flagship. 6.7-inch Super AMOLED Plus with 1080p resolution and 120Hz refresh rate. Yung side bezels manipis, yung punch hole cutout para sa 32-megapixel selfie camera, maliit lang din. Tapos yun nga, as expected sa display ng Samsung, vibrant and punchy yung colors, viewing angles natin, goods na goods. Social media browsing, smooth na smooth din dahil nga sa high refresh rate, naka-quad camera setup to, 108 megapixels yung main camera na may kasamang 12 megapixel ultra-wide, 5 megapixel depth sensor, at 5 megapixel macro cam. Hindi rin gaanong maalog kahit naka 4K resolution. Of course, pwede pa rin maging mas stable yan sa 1080p, pero okay na ako sa 4K. Performance naman tayo. Snapdragon 778G yung chip na gamit natin dito. 5G ready na yan, so goods na goods kung may 5G sa lugar nyo. Hanggang 8 gigs ang RAM at hanggang 256 gigs ang storage na expandable via micro SD card. Running on One UI 4.1 based on Android 12 yan. 2.2 benchmark score, mahigit 500k ang nakuha ko dito. At itong Snapdragon 778G ay malakas na chip and at the same time power efficient din. At kung ikaw yung tao na ang pinakahabol talaga sa phone ay yung solid camera performance, solid display, solid battery at magandang software, for sure, ma-appreciate at masusulit mo tong phone na to.